Nasusunog na yung ano, yung apoy. Ay, nasusunog na daw yung apoy. Nasusulo na daw yung kalayo. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Na si Kabayo, naipaglaro na sa mga aki. No. Uy. Sinda man lang duwa. Kasud makota duwa man nga sinda kundi. Kasud makota pa. Duluya ko utak dahil sa habang buhok. Tabasan niya alban. Pwede ka mong... Para gwapos na tayo. Kasi wala na po. Yan, ginugupitan po ni Kabayaw si Tatay Eduardo. Para makapangasawa na dito sa Tamban. Ay, si Bamban. Gusto ko, sabi ko. Ay, may 10 taon pa na ako pawasan. Sa gitna. Ako na pili. Mag-aasawa ka na pag nagpagupit ka, Tay. Mag-aasawa ka na, Tay. Basta ako na. Ay, hindi. Ako pa. Ano yung naggas? Baka. Hindi ako piling. Dito lang sa gilid. Akala ko sa Kalawagan. Paluwagan. Baka na pagkubit. Nasali ka sa Palawagan. Normal ka nga utak mo. Ano ito pagsabagan ka pa? Nang ano daw? Hindi lang. Hindi na pwede siyang Kalawagan. Ayo. Hindi pwede kasi. Magaling barbershop talaga yan. Oh, sino pagkubit? Barber. Sabi ko, rap-rapo lang yan. Tayo. Putang na. Hawak mo rin. Hawak niya data. Basta naman magpahaba naman na ng bigote. Putang na. Ano pa? Basta kita makababae pa. Eh, Anak, ang mahal ko babae. mahal ano? Mahal ka babae. Ano sa likod mo, Ako babayan? maraking babae. Maraking... Eh. Umalis tuloy. Nagharali tuloy siya. Araw kang dali mo. Malaad na daw. Nasusunog na yung ano, yung apoy. Kilala mo. Ay, nasusunog na daw yung apoy. Nasusulo na daw yung kalayo. Oh, bumbiro ang kailangan. Pag nasusulo ang kalayo, bumbero. Bumbero. Bumbiro ang kailangan. Ito si ano, nasa likod mo lang si ano, si Red Horse. Red Horse. Ano, Redos? Tay, pangalan to, Redos. Bila ka na kita, mga anak. Redos. Kayo, bila ka na ko. Kaya, wala akong pagmuli. Anak ko yan. Anak ko yan. Anak ko. Tatay Eduardo Piguan, gupit. Para matanggal yung talinga mo. Iyo, baka maputol tay. Dito lang sa gilid ha. Paikot lang, paikot. Marunong ko. Pag ako, ito na anak ko. Para ko na anak. Anak ko rin. Hindi na ako mag-gusto. Kasi, marami sa ito sa isang mga. Ako pa. Masaya rin naman sinango na. Ikaw, dyan kasi na. Oh, muntik na maghibi. Yan ang gusto ko sa anak ko. Ayan, Eduardo, ginugupit. Tabang din. Para tulong. Kasi ako, pagkayan. Nagkarigos ka na tay. Ako pa. Sino mga tagay, ano? Tayo, pero lang. Karigos na, pirme. Permi karigos. Alam mo yung Oras-oras, karigos? magkarigos. Alam mo yung karigos. Para makapangasawa agad. Dahil magparero, tawag ko dyan. ng talinga mo. Makawar ka para gupit, no? Ha? Makawar ka para gupit. Iba tayo pulutan. Matibayo na maray. Ito na po, hati na. Ng sara. Rap-rapa ng taas na yan. Ito. Ay, Mag-agas na ba yun? Papo. Ayan. Platap, forma di gobyerno. Ano na po lapid? Platap, forma di Ang gobyerno. lulog. Tira mo naman kami kay Mami. Tira. Putang na. Platap,
Fernando po. Aram, anong school kita? Inubos mo si pinangat ko. Inubos mo si Maharang. Di mo ko tinirahan. Labot ko man tama si Ram. Dilaw ko lang tata ko sa putang na. Labot ko man tama si Ram. Nya! Rice. Ano na tata? Mga pangasawa ng tatay. Mas pagit ko. Sige, nasa likod. Mas pagit ko sa lulilo. Yung naglaog. Yan lang. Dadalang kita dito ng guna. Kaibanan mo sa harong mo. Guna. Ano? Ginagawa mo. Apa yan ito? Ay. Pwede na yan. Pinawisan si Kabayaw. Matibay. Ayan mga kalingap, may souvenir sila sa akin. Chocolate. Okay na. Palalakin po natin siya ng mabuting aso. Dahil na kumakaw. Gabo na sa ito. Hawak ko muna kay Kanugs. Nalimutan mo? Chu! Big boot! Chu! Chu! Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.